Zombie apocalypse. Yo, what's up mga kailyan? Kumusta po kayo? Welcome po ulit sa Manong Ilocano channel. And as you can see, we are in the midst of kasandyaan again. Kung napapansin nyo mga kailyan, ayan, nagsasalubong na po yung mga tangkay nila dun sa gitna, dun sa vacant space. So talagang mahaba na po yan mga kailyan. And without knowing, kasi kararating ko lang po dito sa amin, kahapon po pala, nag-start na yung pollination ng mga pananim namin. So ang gawin po natin ngayon, gagawan po natin ng quick demo yung pag-tube. Ayan. Ang pag-tube po, yun po yung first step ng pollination process mga kailyan. So ang tube po pala, ito po siya, papakita ko lang. Ayan. So bala straw po siya. Naginupit lang namin ng mga 1 inches ng haba. Then ang ginawa namin, sinil namin siya sa kabilang dulo. Using stapler pwede or tawag dito, yung kahirapan pag nagta-translate ka ng Tagalog to Ilocano. Kailangan natin siyang isalang sa baga, then i-press lang po natin ng ganun para pumasil natin yung kabilang side. And ito po yung gagamitin natin dun sa mga bunga ng pakwan natin na maliliit, o yung tinatawag naming pitil sa Ilocano. So gawin po natin ng quick demo yan mga kailyan. So let's proceed. So ito po yung ating mga pakwan mga kailyan. Ang normally kasi na kinalalagyan ng mga bunga ng pakwan natin is dito sa bandang dulo. Ayan. So meron po tayo dito. Pero maliit po yan. Hindi pa pwedeng i-tube yan mga kailyan, kasi masyado pa siyang maliit. Ayan. So hanap po tayo ng iba. Ayan. So ito po ang pwede nating i-tube mga kailyan. Ayan. Medyo malaki-laki po siya. And kung napapansin nyo, ang indication po kasi na pwede siyang i-tube is yung kulay ng petals niya dito sa taas. Medyo yellowish po siya. Ayan. So pwede po nating i-tube yan mga kailyan. So ilagay lang po natin yung ating tube. Ayan. So ang purpose po ng tube na yan, para maprotektahan natin tong petals ng bunga ng pakwan natin sa mga insects bago po natin siya i-pollinate bukas. Bukas po pala mga kailyan, bubuka na yung petals na yan mga kailyan. So yan po yung ipopollinate natin. So ganun po yan. So hanap lang ulit tayo ng iba. Ayan, meron ulit po tayo dito sa next. And pwede rin po yan mga kailyan, kasi medyo malaki na siya and medyo yellowish rin yung kanyang petals. So i-tube ulit po natin yan mga kailyan. Ayun. And sa kabila meron din, pero masyadong maliit, hindi pa pwede yan. So next ulit. Ayan, meron ulit po tayo dito. Ayan po siya, sa bandang dulo. So pwede rin po nating i-tube yan, kasi medyo malaki-laki na at yellowish yung kanyang petals. Yan, tube po natin. Whoops, yeah. So ganun po yung procedure mga kailan, hanggang matapos natin yung isang plat na i-tube. So kailangan lang po ng konting pasensya sa paghahanap po ng mga bunga ng pakwan natin mga kailan. So ang next step po natin, kukuha naman po tayo ngayon ng bulaklak ng male seedlings natin na gagamitin natin sa pollination bukas. Gawan din po natin ng konting demo mga kailan. So hanap lang po tayo mga kailyan. Dapat yellowish din yung petals nung bulaklak ng male natin. Hanap lang po tayo. Although nakakuha na po yung nanay ko kanina dito, gusto ko lang siyang gawan ng konting demo para naman po mas maintindihan nyo. So meron po tayo dito mga kailyan. Ayan. So pitasin ko lang. So ayan po siya mga kailyan. Medyo yellowish po yung kulay ng petals niya. And kung pipitasin natin siya, sama natin yung tangkay para meron po tayong hawakan. Ayan. So bukas mga kailyan, mag-spread po yan. And dito natin kukunin yung pollen na gagamitin natin dun sa mga female seedlings natin. So hanap lang ulit tayo ng isa pa. So
So yan, meron po ulit tayo dito. Ayan, pitasin ulit natin. So ayan. So ganun po yan mga kailyan. Then ang gagawin po natin dito, babalutin natin siya ng basang cloth o yung tela para bukas talagang bubuka yung kanilang petals. And yun yung gagamitin natin sa pollination. So mas maintindihan nyo po pag nag-merge yung video natin ngayon and yung video natin bukas dun sa pagpo-pollinate. So yun lamang po. Hopefully na-elaborate ko ng medyo mayos-ayos sa inyo. And bukas tayo po magpo-pollinate na. Kaya see you tomorrow my fellow countrymen. One eternity later. Good morning mga kailyan! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. At welcome po sa continuation ng video natin kahapon. So kahapon po tayo po nag-tube ng mga maliliit na bunga ng pakwan natin. And nanguha po tayo ng bulaklak ng male seedlings natin na gagamitin natin sa pollination. So ngayon, i-execute na po natin yung pollination process. Gawin po natin ng konting demo para may idea naman po kayo. So without further ado, let's proceed my fellow countrymen. Ito na po yung chinub natin na bunga ng pakwan natin kahapon mga kailyan. Ayan na po siya. So gawin po natin, tanggalin lang natin tong tube na nilagay natin. Ayan, kung napapansin nyo, nakabuka na yung petals niya mga kailyan. Ayan o. So gawin natin, pwede nating hindi tanggalin, pero sa akin kasi mas prepare kong tanggalin tong kanyang petals. Ayan, tanggalin lang po natin. Ayan, ganyan po yung maging itsura nya. Next step po natin, kuha lang po tayo ng bulaklak ng male na seedlings natin. Ayan na po siya, nakabuka na rin siya. So tanggalin lang natin tong petals nya rin. Yan, kung napapansin nyo, kung kita sa camera, meron po siyang parang pulbos. So, yun na po yung pollen natin. So gawin po natin dyan, kiss-kiss lang na po natin siya dito sa ating female. Yan, para makuha niya po yung mga pollen. Ayan. So ganyan po yan mga kailyan. Then next step po, maglalagay po tayo ng tinatawag naming glazing bag. Ayan. Babalutin natin ngayon yung bunga natin using ng glazing bag. So ilagay lang po natin. Ayan. Then itutupi lang natin siya ng konti dun sa bandang ibaba. Ayan. And then kailangan natin siyang isil using stapler. Ayan. So ganyan po yan mga kailyan. And then last step, lalagyan natin siya ng thread. Gamit naman ng thread na to, magiging indication na pollinated yung bunga natin. Sign siya na na-pollinate yung bunga natin. Yan. So ganyan po yung proseso mga kailyan. Simpleng simple lang. Ulitin lang po natin. Hanap ulit tayo ng bunga natin. So ito po yung pangalawa. First tanggalin natin tong tube. Yan. Then tanggalin tong kanyang petals. Then kuha ulit tayo ng bulaklak ng male natin. Then kiss-kiss lang natin siya dito sa ating female. Yan. So na-adapt niya po yung pollen ng male seedlings natin. Yan. Kung puli makita sa camera. Then lagyan ulit natin ng glazing bag. Yan. Then tupi lang po natin. Yan. Then stapler. Yan. Tapos lagay ulit tayo ng thread. Ang purpose po kasi ng thread na to, para ma-determine natin kung pollinated yung bunga natin o hindi. So kung wala tayong makikitang thread dun sa bunga natin paglaki nila, meaning to say hindi po yan pollinated. Yan.
So ganun lang po yung proseso mga kailyan. Very simple.